أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ngayong araw po ang ating pag-usapan O kwento natin sa araw na ito ay ang kwento ni Propeta Lut alayhi salam At ito po ay maiksing kwento lamang pero napakarami pong mapupulot na aral dito Si Propeta Lut alayhis salam ayon sa mga nag, nagsulat ng history ay siya po ay anak ng uh, kapatid ni Propeta Ibrahim alayhis salam. Kaya siya po ay pamangkin ni Propeta Ibrahim alayhis salam. So sila po uh, si Propeta Ibrahim alayhis salam nakuha po natin ang kaniyang kwento na siya ay rin sa mga tao na kung saan sumasamba sa mga ribulto. At kasama sa mga naniwala sa kanya ay si Propeta Lut alayhis salam na kung saan si Propeta Lut alayhis salam ay isinugo sa isa sa mga isa sa mga bayan, lugar sa uh, tinatawag na Palestine. Uh, dito si Propeta Lut alayhis salam ang isa sa mga isinugo siya sa mga tao na sila ay gumagawa ng mga pagsamba sa mga bulto at meron din silang gawain na napakasamang gawain, maliban sa shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, na ito yung kanilang pagkakagusto sa kapwa nila lalaki, ito yung kanilang uh, tinatawag na yung uh, uh, pakikipagtalik nila sa kapwa nila lalaki. Sa suratul a'raf, sinabi ng Allah, walutan in qala at atuna, at atun al fahishata ma sabaka biha min ahadin min alamin sinabi ni lut alayhi salam asa sa kanyang mga nasyon na at atuna bil fa, at, at, al minha gumagawa kayo ng gawain na ito ay napaka napaka ruming na gawain na walang gumawa dito simula nung nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tinatawag ng mga mga tao Inna innakum la ta'tuna ar rijala shahwata min duni nisa subhanallah asay na sinabi ng Allah nilikha ko ang mga babae para sa lalaki pero ano ginagawa nila ayaw nila ng mga babae, which It is ito yung natural na pagkalika ng tao sa babae, magkakagusto yung lalaki sa babae, babae magkakagusto sa lalaki. Pero ang kanilang ginagawa ay ang gusto lamang nila, iniiwan nila ang mga kababaihan, pero sila ay nagkakagusto sa kapwa nila lalaki at sila ay gumagawa ng ganitong kasalanan, nakikipagtali sa kapwa lalaki. Ito ay malaking kasalanan sa relihiyong Islam. Ganon din sa mga naunang mga kasulatan. Yan ay pinagbawal maging sa mga tinatawag, kahit yung sa Biblia ngayon, yan ay nakalagay doon na yan ay napakalaking kasalanan. So, ito sa Islam, ay ito po ay napakalaking kasalanan ang pag, uh, yung tinatawag na pagsasama ng lalaki sa lalaki. Ito, balantum kaumum musrifun, kayo ay mapagmalabis. Wa jawabu kaumihi, dito, subhanallah. Uh, wa wa makana jawabu kaumihi, ano ang sagot ng kanyang mga, yung mga nasyon niya nung siya ay uh, nagbigay sa kanila ng payo? Sabi niya, uh, Illa ang kalu akhrijuhum min kariyatikum. Subhanallah. Sabi niya, magkaisa kayo at palayasin niyo si Lut alayhis salam. Pero hindi ganun paman ay sinabi ni uh, Lut alayhis salam na kahit ako inyong paalisin sa inyong lugar, ay ito ay hindi magiging uh, mahirap sa akin dahil hindi ko kaya na magtagal sa lugar kung saan ang mga tao dito ay gumagawa sila ng malaking kasalanan. So si si, si propeta Lut alayhis salam, Uh, kasama sa mga uh, ibinalita sa kanya ang sinabi sa banal na Quran uh, ito yung uh, sina sinasabi dito qalu uh, luto inna rusul rabbina ito yung pagdating ng mga anghel ito na yung pinap ito na yung parusa sa kanila bago yun ano ang kanilang gawain Kaya sabi natin yung tinatawag na nagkakaagusto sila sa lalaki sa lalaki sa panahon natin ngayon, mayroon ding lalaki sa lalaki, babae sa babae, la hawla wala quwwata illa. Ito ang pinaka ito ay isa sa pinakamalaking kasalanan sa Islam. At ang parusa niyan sa mga naunang mga kasulatan kahit sa Biblia ay kamatayan. Kapag umamin sila Unahuli sila, na ginagawa nila ang bagay na ito, na laganap ang kanilang ano, lantaran ng kanilang paggawa sa ganitong napakalaking kasalanan na ito, ay ang kaparusahan nila ay kamatayan. Subhanallah, napakalaking kasalanan ito. Tayo ay likas na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na lalaki nagkakakuso sa babae, babae nakakakuso sa lalaki. Pero sila, subhanallah, ang ginawa nila, isa sila ang pinakaunang gumawa nito, kaya ito nabangit sa Quran, na uh, nagkakakuso sa uh, lalaki, lalaki sa lalaki. Ngayon, Ah dito ang pinakamahalaga dito una-una dapat natin na ang mga bakla, mga tumboy ay sila ay isinumpa ng Allah Subhanahu wa ta'ala kaya narapat na magbalik-loob kay Allah. Ang pintuan ng pagbabalik-loob ay bukas para sa mga tao na gusto magbalik-loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayo, yung mga tao na sinubukan ng ganyan, magtiis kay Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ganti dito sa mundo at sa kabilang buhay. Marami tayong mga kapatid na mga balik-Islam, alhamdulillah, ganun din yung yung, yung, yung mga uh, ibang mga kapatid natin, mga inborn Muslim na may mga pagsubok na dumating sa kanila na ganito, sila sila ay nagbalik-loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila ay naging mga mabuting Muslim. Kung kaya nat kaya nila ito, kaya to ng, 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 ibang mga tao. Isa ito sa dapat nating bigyang pansin. Kaya po ang pinapayo ko una-una ay ito ay gawain na isinumpa ng Allah. At ito ay sila ay pinarusahan dito sa banal na Quran binanggit ang kanilang parusa. Kaya narapat lamang po na kamuhian natin ang ganitong gawain. Subhanallah. Bakit sila pinarusahan ng Allah? dahil naging lantaran sa kanila, naging normal sa kanila, ang gumagawa ng ganoon, walang nagutos sa kanila na bawal ito, masama ito, kundi ito ay naging, eh, naging nakasanayan sa kanila kaya sila ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa panahon natin ngayon, payo upo po sa lahat. Halimbawa, ang mga nasa showbiz ngayon, si Vice Ganda, yan ay pumapasok sa ating mga bahay. Kahit entertainment, hindi natin pwede yung pinapanood. Hindi pwedeng ipapanood sa ating mga anak. Kahit sabihin natin na, ano lang, nagkakatuwaan lang, hindi po pwede. Yan ay sinumpa ng Allah. Nakikipagtalik sa kapwa lalaki, yan ay sinumpa ng Allah. Paano mo papapasukin sa bahay mo? Paano mo hahayaan na pinapanood mo? Paano hinahaya? Paano mo hinahayaan na ito'y pinapanood ng mga mga anak natin? Sila ay sinumpa ng Allah. Sila ay mga musyrik, ganun din sila ay sinumpa ng Allah itong gawain na ito. Kaya narapat lamang na hindi natin sila, hindi tayo nagfa-follow, hindi tayo nanonood, hindi natin sinusuportahan itong ganitong mga mga gawain nila, yung mga kabaklaan na ito. O ganun din yung mga ginagawa ng mga tumboy na nagkakagusto sa babae sa babae. Yan ay lahat ay sinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nararapat po na iwasan niyong ganito. pag nakiwag mong i wag alisin mo sa, sa cellphone mo yung mga tao na ito, yung mga sinumpa na ito. Pero, kaya na sinabi natin, ang tao kahit anong kasalanan na gawa niya, ang bukas, bukas po ang pintuan ng pagbabalik lob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Habang tayo ay nabubuhay pa, mayroon pa tayong pag-asa magbalik lob kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na sinubukan na ganito. Pero ang mga mahalaga dito, una-una, Payuhan natin ang ating mga kamag-anak kung may kakilala na ganito. Huwag nila ginagawa ito dahil ito ay sinumpa. Maging sa mga naunang mga, kas, mga kasulatan sa mga, ka, mga ka, kababayan natin ng na mga krisyano. Yan ay pinagbawal sa, sa Biblia. Ganun din sa Islam. Napakalaking kasalanan sa relihiyong Islam. Kaya nga pinarusahan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi dito, wa antarna na uh, dito, fa na fa anjay na wa ahlahu at sila sabi dito at sinabi ng Allah na fa'anjaynahu ahlaw at niligtas namin si Lut at ang kanyang mga pamilya illam ra'atuhu maliban sa kanyang asawa. Maliban sa kanyang asawa. Sino to? Yung asawa niya at saka sa asawa ni Nuh salam, sila ay hindi nanampalataya kasi sila ay pinarusahan. Sinabi dito, pinaligtas nila si propeta Lut alayhis salam at ganun din ang kanyang mga anak kanyang mga pamilya maliban sa kanyang asawa dahil siya ay lumabag kay Propeta Lut alayhis salam. Hindi niya sinunod si Propeta Lut alayhis salam. Kanat min al gabirin at dito waantar na alayhim matara fandur fandur kaifa kana akibatu at pinaulan namin sa kanila yung mga bato. Subhanallah, mga bato. Mga bato na napakalaking mga bato at ibang sa ibang aya ay sinabi ng Allah na binaliktad nila binaliktad ng mga anghel ang kanilang lugar na ang kanyang ilalim ay naging sa taas ang kaniyang sa taas ay naging ilalim yan ay parusa sa kanilang ginawang napakalaking kasalanan na ito yung kanilang lantaran na ginagawa walang nag-uutos sa kanila walang nag-uutos sa kanila na ipagbawal ito kahit na ito ay sa, sa sa mata ng ng Allah sa mata ng Diyos sa mata ng tao ito ay maruming gawain Subhanallah, tayo ay nilika na, mag, na ang babae nilika para sa lalaki, ang lalaki nilikha sa uh, sa babae. Si Adam alayhi salam ay sinabi na Allah, no siya ay nilikha, ay nilika si Eba o si Hawa mula sa tadyang niya at siya ay babae dahil alam ng Allah na kailangan ni Propeta Adam alayhi salam ng kasama sa buhay Ay nilikha niya si Hawa para dumami ang tinatawag ng mga tao. Kaya po narapat sa atin na uh, Uh, mag, magpayuhan sa ganitong mga klase. Subhanallah. Uh, napakalaking kasalanan ito. Kaya dito, kadabat kaumulutin bin nudur at uh, pinasinungalingan nila. Yung, pinasinungalingan nila ang dalang mensahe ni Propeta Lut alayhi salam. Yun ang una. Pagkatapos ay sinabi nila na pinalayas nila Papalayasin nila si Propeta Lut alayhis salam at may binabalak sila gawa nila ng masama kapag hindi lumayas si Propeta Lut alayhis salam. Si Propeta Lut alayhis salam ay sabi niya ang mahalaga ay naiparating sa kanila ang mensahe at ganun din na dahil ayaw ko rin na manatili dito. Iyon ang pagkamuhi sa gawain na masama. Kaya hindi narapat sa isang tunay na mananampalataya na pinapanood niya itong mga, mga kahit entertainment, yung mga tulad ni Bais ganda, mga bakla, lantaran ito, lantaran, subhanallah, malaking kasalanan ito. Kaya hindi dapat nito na pinapanood natin, hindi pinapanood ng ating mga anak. Ganun din na dapat natin payuhan ng mga ito, na sila, yung, lalo na yung, may, mga, may mga kapatid tayo na muslim na sila ay na, nagbabakla-baklaan, lahawla, wala -kwate. yung pananalita, yung galaw na sinasadya, yan ay malaking kasalanan sa Islam. Man, uh, sa isang hadith, uh, na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam la ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, rajul man tashabbaha bin nisa yung sila yung nanggagaya sa kababaihan at babae nang gagaya sa kalalakihan sila ay isinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya narapat po na magpayuhan tayo sa ganito mga klase kahit po ito ay entertainment hindi po pwede yan ay mga gawain na pinarusahan sila ng Allah dahil sa gawain nila ito kaya narapat po na tayo ay umiwas sa mga ganitong gawain. Kaya ito po pinakamaiksing parusa sa kanila. Sila po pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kasalanan na ito. Kaya po mag tayo. At uh, sana po nakapulot tayo ng aras, uh, araw, sa, na ito. Ito po ay maiksing oras lamang po dahil uh, ito po yung kwento ni Propeta Lut alayhis salam. Wa sallallahu alayhi wa, wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.